guys, for today's vlog ay magluluto naman ako ng squash balls. So, as in balls. So, squash balls para healthy naman, 'di ba? Hindi yung laging noodles, corned beef, canned goods ang kinakain natin ngayong quarantine season. So, this time, let's make a twist sa ating mga lutuin sa pang-araw-araw. So, very good din tong pagkain para sa mga bagets kasi meron siyang palaman sa loob. So, let's go!
gusto mo. Alam mo ba ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene, saka vitamin A, D, and E. Beta-carotene is pampalinaw ng mata, pampaganda ng kutis, kasi gulay siya. And then, mayroon siyang kasamang protein kasi nilagyan natin siya ng itlog. And syempre, cheese, na mayaman naman sa calcium. So, very nutritious talaga tong squash balls natin. So, very good siya ihain sa mga bagets. Sure na magugustuhan nila to. Ayan, kung nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe to my YouTube channel. And also, don't forget the notification bell para maging updated ka sa mga latest videos ko. Ciao!